Hello mga karasta, welcome back to my channel. Today, punta tayo ng Kalunasan. Mag-opera tayo. So, kung ready ka na, tara, let's go! So, simula na kami mga karasta. Ahon agad. Bali, yung ruta pala namin is opera, tapos Boy Scout Camp, tapos BGMP, tapos Kalunasan na. Yun. Tagal pala namin hindi naka-ride kasi dahil sa audit. At ngayon lang ako naka-vlog. Kasi grabe yung damage dito sa Cebu. Walang kuryente, walang tubig, walang wifi. Kaya yun, ngayon na naka-vlog ulit. Almost 1 month yung kuryente at tubig. Ahon agad. Bago ko pala malimutan, may nagpapa-shoutout pala. Sina Dre Vlogs TV, Van Life Cebu, Normie Abiso Channel, CDJ Decor TV, Chris in Dubai, Tiotimir Channel, Ligaya Diuson, at yun lang pala. Shoutout sa inyo. So kung may time kayo, bisitahin nyo yung mga channel nila mga karasta. Bali, pangalawang beses ko na to. Nakaraan kami lang ni Brits. Ngayon 5 kami. Si Brits, si Pixis, si Gogoy, saka si Wayne, isa sa mga countryside bikers. Dalawa pala sila, taga countryside bikers, taga Minglanilla. Ay, may konting kalusong, pambawi. Ayan o, nakita nyo siguro yung paahon, medyo mataas. Taas ba tawag doon? Matarik pala. Pero ano lang siya, saglit lang, di masyado mahaba. Ayun no, paahon na naman. Baby, you give me ice and fire.
You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Baby, you give me ice and fire. Your channel. Tama ko. Puno to ng kahoy noon eh. Yun o, nabuwal o. Kaya grabe yung damage dito sa ano. Oh, ayos pala yung ano dito sa Boy Scout shop. Daming puno. Tsaka gusto yung hangin. Sarap dumaan dito. Kantahan Roman. Ay, LSS. Mura mo na kantahon po na ako. Lamay kay hunat kinalasan ba? Labi naka mga usa na ka botelya. Ay sus. Kayang-kaya kayo. Pinakurog pagkuan. Oh, kuan nga indot kay ni diri ilandong. Oh. Bagyo. Eh. Sa Camp 7 oh, langdong bitaw ito dito unta pod. Oh, di dapita. Ay nagatangkal na mapik. Oh, no, indot ingon nga kuan, gibuhian. Pwede dapita. Kung ingon niya nga loss niya. Ang bukod. Di man to dapit. Oh, gay padong ubos ka taray ka na mo na. Nani? Ayaw migo gamay lang. Wala yung aksyon. Itong kami may gay gikuan to tanan. Pero no, gipagawa. Mana ni siyang kuantik? Dito gadaluki ba? Dili tagi. Dong saka. Dili. Katong kuan ba? Simbahan ba? Dito may agi sa una padong diri ana. Dito starting point na mo. Tuo sa simbahan. Sa likod.
Ha? Buntag. Sige. Oh. So, ahon na naman kami. Ito yung medyo may trail na banda. Tapos, yung matarik to. Iwan ko lang kung kakayanin mag or gamit ang pinagbabawal na technique. Tingnan natin. Sayo pa. Tapos kay nagpa-video ko. Mayo para magportag mayo. Para di dito ko. Best Korean Korean. Missile. So, mag 5 minutes break kami, water break. Tapos resume ulit. Ahon ulit to. Pero may ano na doon, parang simento na yung daanan. Konti. Buntag busing. Yan pala yung view dito. Maganda. Gilid. Ingal. Yan, kasama ko. Grabe yung damage ng udit dito. Daming nabuhay. Puno at saka poste.
Bike. Morning. Morning, bossing. Tag. Kita. Asip ay. GP mo hike pwede no? Kita ko siyang kuhan. Right, kadili siya di ay. Kung nagudeng duyan diyaw kahoy oh. Oh, dirita kuhan, top over. Aw kuhan na ni, naog na sunod. Maning hais na to dire. Camp ba, red. Tawag na kanang mag-bike packing ba. Daghani access bisan. Oh, inigabot sa to dito. May on pa man. Sabi nga nila pag may ahon, may palusong. Yuhuu! Ay nato lang permi ay. Naputol na pud. Oh, kato lagi. Maram to last no. Nasa kaon nun. Hindi na kayo. Iro? Lagi. Agbaw.
Tag. Tag. Lihos dito ba? Lagi. Naog na ta to.
Thanks for watching mga karasta. Don't forget to like, share, comment, and subscribe. Thank you!